Hello everyone! Welcome back to my channel. Asawang Filipina here. So ngayong araw na ito is mag-drive ako. And if you're watching, up. Hi again everyone! So ipapakita ko sa inyo yung loob ng aking sasakyan. Enjoy watching! Video pa ka? Mana? Off na? Wala pa. So, ito yung loob ng aking sasakyan. I hope nag-enjoy kayo sa board na ano ko. Sa board na video ko ngayon. So, ito yung friend ko, si Hibeck. Hi sa akong mga friends. And so, kapag may mga tanong kayo tungkol sa video or driving video, mag-comment lang kayo below. And thank you for watching. And don't forget to subscribe. Mag-save sa'yo pa. Don't forget to subscribe and ring the bell. And see you next time. Ako man na po nga.